Ikan mo sana malatili. Ikan na kanyan mo sana. Metong mo. Kagat-karol ako. Kakano gastarol ba? Maya pagkat panapon mga kabusog. So for today's video, kapampangan tamo-pamo po. So pantaya po ing neto nga matwang trending. Ilola Eli Navarro po. So pantaya. So Ilola Eli Navarro po. Iya itang trending na matwa. Mi patutudya po kayong jeep at mi subsub. Tsaka po iya po itang pepagkirane kayong salo nitang metong nga babae pong maganaka na laos pusong loob po. Mega duwang isip na. Agyang pong pandemya, pe pagkerane king salo na king akakit na rugong pagal na ni matwa. So, ini po, nung akakit po, yan po Lola. Yan po itang viral post. So, for today's video po, iya po yung apilita mong sopan para po, di nang tayang, di ta ka regalo. So, ing agenda tamo for today is pakanan tayo kay Loli Lola at saka pag-grocery tayo po. Tuki tayo Lola. So, let's go po. Albenyo kami po. Punta lang tayo po kanya. Punta lang tayo ni San Fernando. Tara po, bye. Hoy niya mga kabusog, atyuta na po Robinson. First time umiras kayo na, Bats? Saka ako mga KF, si Bats ng Bribo. Tanay ma, sana kita yang ni bantayang alibri. Ang pong aso pa, nagyang pakanano mo. Pagbilat ang bagya. So, dinayo tamo. Adohan na kayo pong banwang elulwal kaya kami. Hindi ko naman balo eh. Naglalang tayo. Parang di ko ito makasakit. O yan po. Papunta tayo na kayo ng overpass. Kanto ng tanay po ya po para aso pantaya. Tsaka bantang apakanan tayo po. King Lual. Tayo. At siyempon tayo sa... At siyempon tayo po sana ngayon. Yapin! Yapo, ini na. Ay, opo. Kanya makasubsubgay ko. Kanya makasubsubgay ko mati. Opo. Nino nga ba mo kanyan Kenny po? Ay, alis kayo dyan. Ay, alis kayo na plek. Ninong? Bawal dyan yung ano. Ay, opo, bawal na po rin anak po. Bawal dyan o. Hanggang po kanya ni kayo eh. Makita siyang gwadya. Ako, pakiusap lang. Bawalan. Aba, ako pa ka akong binabas. Sige. Sabi ko. Opo. Kami pumanyaw kami. Manyahog kami naman pong tao. Kanya peki, Tagalubaw kaya pa mo po. Minta kayo po talaga kayo ni. Para aso pa na ko pong yeni. Yeni po, atin kang gawan kanyan. Ano, paano yung kami kaya po tumakit? Ay, atin pong dumakit kaya kayo. Ay, Nano pong oras? alas 3, alas 3. Ay,
Magsilbing tukida ka sa guli po. Ikaw ka rin. Kayan Robinson, pakananda ka, tsaka da ka panyali. Ikot nang ngita mo. Panyali da ka po. Pananda na kayo. Ay, tukida ka sana tukida ka. Bantang apili mo nung nano yung buri mo. Sabihan mo po, nanay tamburi Opo, banta pong ako ata mo nung nano itang buri mo po. Bota po kasi kuha na kaming kuha po, taliyo po gamit man. Malyari kang tuki kaya kami po. Nung pananda na kayo. Kung sa dati ngita nga po. Po? Bawal ka ng dewan po. Ali po, magsilbi. O, nung bunday nga anak, pwede la po eh. Ito yung sasabihan natin. Nilo pong mamawal kaya kasi lungog. Iyapin sasabihan ba? Ano eh? Ulo na tayo iyapin. Ano? Opo. Nadakala na siya sa kayo. Natin. Kitang kapato. Opo. Tagano kan ka ma? Not din. Pa? Tiga not din yun. Ikayo North, po. ikayo po, North. Huwag ka rin kami muna man. Opo. Nagkaso mo, yung ayan nito kaya kami pepagsalan na kami. Ba't kaya kinitin sa ito ninyo? Opo. Anya po ito, resettlement ya po, yung nilipatan nyo. Ay, Elia po. Opo. Ano pong tuloy lang yun? Ano ko mo lang yung pagpiliyo? Nino po? Ikayo. Yako po yung Shena. Ini po nga be ko i-chacha. Kami po, magobra kami po kang Ma'am Crispy SJ. Ma'am, kami pong saop ka rin taong mangailangan. At, Yabi sinabi. opo. Hindi nga ko, diyan, ito yung mga kanak. Ako, wala na akong kapatid. Opo. Ako nandito po. At sabi na po kayo takay, ating kayo pong kanto na nakapatad. Opo, Laguna. Laguna. Atik ko nga Laguna. Anak yan. Anak kaya po itang iya kakit 10 years. Wah, karin nga nagkatakisawa. Opo. O yan, tangasawa na. Yang ating sakit diabetes. Opo. Yang manuyang kong babae. Ay, lalaki opo. ako na kayo. Kung kano may punta ka. Nuyang kano may Vaccine po. vaccine. Ay, ka pa may vaccine po. Po. Bakit po? Ano yung papel? Nanabi na lalita nga po po. Kamanyari na, napunta ka rin. Sinabi na nga ng papa mo, eka po. Ito. Po, sa Opo. munta, nakakabigan, balod na na. Talagang, pache, gano'n kanyan, talagang katuntunan. Natakasya po rin nga po po. Nung wala ko itong bagyo, wala ko kaya rayan. Opo. Nakakarayan. Kabayo. Then po nga ba yung bale, apuyo la po. Wow. Apuyo lang. Ako siyang pangalan ko. Uling makasubungan tayo ng crisis na. Ay, opo. Alaya po Ang nga ba pangalan ko lalaki yun. At lalaki nga na. Ita po nga ba yung bale, alaya pong obra. Na? Alaya pong obra. Ay, alala lang. Alaya. Alala ko. Manguko ka po. Ala ka kanyang mag vitamins po. Kenny ka maraton. Dalan-dalanan na ka rin tao. Ay, thank you. Opo. Dapat po vaccine ka kanyan. Bantang puntalan may itang anak mo nung buni may puntalan. Para kaya ka mo rin ka nito. Opo. Babawal na kita ko yan. Nang yan. Opo. Yung nakakinana. Yung pag-rest na nakakinuribo. Ako nakakala. Ay, kapan na kong bala. Opo. Ulit ka lakad ko. Ako nakating ko. Mamiti. Opo. Kaya ba't po, tuki ka kay kami, pag grocery da ka, panyalida ka, gyang nano mo po. Ngayon po, potang paulikan ta po, okay mo kaya katad na nakakaya kayo. Sa akin nakakaya kami. Po. Hindi ko isa. At, Takikita na lang.
At akikenda na ka mo, ne po, banta nga ba lumirining kaya kayo. Ah. Opo. Nani ka wati-wat Nano yung daralan mo po? Sama ng binyera. Ay, opo. No kakanyan manaya po, ante po, kami na mamiglit sa panda ko. Antay ko po. Nasabi ko rin na alas 3. Alas 3 medya. Opo. Pagtapos na nadugo po. Opo may 10 oras kaya pong bagya. Baka rin ko po kanyan manaya po. Kapawal dahil ng denga. Ano ka po? Opo. Siyempre po. Nagpapawal. Opo. Nukan ka po kanyan maninayo. Kenny mo po. Ay, opo. Hindi kasi bawal lang. Kenny na ka muna yo. Bawal na lang ito. Opo. Lalo ka po rin. Kasi may partido na isang bayo. Lubaw-law. Ah, karen kaya po sa lenggo. December 2. Opo. Manyang regong ipa sa punta gisaw. Ano pa mo katulay? Dari ini makanya ano kalupit ka po. Opo. Kilala doon nakakain na po. Dara po babastikan. Dara po kayo. Opo. Lagay sa nga doon tingwangin tayo ng babae. Pero nagadere tagal mo. Ot king wade po yung payong yo. Dinamkihan ka na. Amo may mayarap po ni oras. Di ka mo tanga po. Opo. Ika naman naman. Ba? O sinali ko mulungunin mo manaya po. Opo. Kaya kami rin kakagunin sa gana. Sali ang ulog ka. Ay, nilong ko na kaya natuwa na. Hilay-hilay. Payong ya mo po pulay deren taong yan eh. Ay, natin nana. Ay, kami kayo po. At siya hindi ka palarisan na kaya rin. Opo syempre po nung kaluguran na ka rin tao Kenny pag masakit da ko. Kung napela ng anak, erang ko ba siya? Opo. Ang utusan ko lang po. Siya na ako siya din na. At siya ako, ano. Opo. Antimano po sa panda kayo po. Yung importanteng gamit mo, ika ng talan. Yung bag mo. Uy, nanalo. Sige po. Siya nila yung ito na. Lime po, sayang iyo. Ano bang face mask yan? Wait ah.
Lagyan mo na ganyan. Prutas. Nanong tayo, buling mo sa'yo, ibang kailangan mo. Gusto maghapasali ka. Importing Altawan to water 17, Altawan to water 17. Pwede po, gatos. Gatos po. Ay, hindi po, gatos po manakin eh. Eh, tamang pwede kin po. Kaya nga po, kumanain nung yan. Kumaluta ka nga ibibigyan. Black-black yung lugar nila. Pinaklak po. Kapag tangarala na po, maglak-lak. Anong tinagad? Opo. Ayan ang ito. Anya po kayo ni Kinape. Anong klase tinapay po po. Detang buri mo po. Lumala, paning buli ko. Panburi mo po. Lambot na rin ito. Ako palaman ne po. Oo. Kapren, Magbalik ka pa kanyan. Maning alta. Nana po. Turapin po eh. Ano ka, mabis ka po maglakad yata ka ako po. Kalakalalay ka mo. Kaya nga ni Kinape. Ay nga po, Pini. Ako na ka po. Ikaw. Mayroon ko nga po ko. Ikang bala, sige. Pero dakalan mo na. Hindi na matagulo. Hindi na matagulo. Dagul na eh. Kimberly Transmission Bank for the customer service. Magtipid po yan po. Papakuha tayo kung ayaw wala din. Kada nakakain ng madagul po. Kape po. Ginano po. Mayumo. Ayaw lang mayumo ken. Kaya tayo siguro ba? Atin po. Ayaw siguro ken. Nano po one? Itang bagya brown. Brown. Oh. Balambok. Napilitan po. Pila mo ka nung bano. Ay, naamagdala po pag makasta. Mga gardenia, lalo po, nangbili mo pa lang. wala pa ka ako. Bakit na kayo yata ako? Pilano po mo. Kaya pa December 11. 11. Nano na rin yan eh. 5. Kasi ko, anam niya pangaldoy ni. Ay, ano niya pang mundo. Bakit po may nakamang tinape? Matalag mga tinate. Uy, Ang gaya pang December ang gaya pa 11. December 11. Expired po. Putado yan eh. Awa, iya pa expired. Abangan may pang kangawon si. Ganun tayo. Oh. Palaman, namburin mong palaman.
Swiss. Uy, Swiss na mo. Ewan na po, tama din ako. Nakalapit. Matala kayo ni White. Ating isang Marino Fortuna. Ating sardinas. Corn beef. Corn beef. Maling. Ay na po, Kenyo. Na. Ayun nga yung kanila po niya. Paano buli mo kaya na? Makakakalita kayo ni Pamo. alin? Ay, Corn beef. Corn beef. Ayan po, corn beef. Wala ko siyang masala ka po mata po. Nya. Papilan buli mo ha po. Ay, medyo po. Ay. Ay, itong. Hiya po. Ay, niya o. Apat na. Nano pa po? Sardinas. Sardinas. Teka mo po. Yes. Pork and beans. Ang pork and beans ko. Hans. Ayun po. Kadwa po. Magtipid ka po. Bakit? Oo, sa salita ka po kay Buddy. Kami mo magtipid ka. Nakain sa mga pork and beans. Kaya tayo. At tunggal mo yung buri mo po. Magtipid po. Ikaw mamayad po ha. Pinagpagtipiran mo. Wali ka naman ikaw. Natin po rin mo. Ah, saan ang pork and beans yung buri mo? Na? Nano? Sabon. Nga po, Metong. Netong. Rin talaga nga po, netong. Shampoo po. Yung shampoo. Keto. Keto bando. Alcohol po. Alcohol. Netong. Netong mo din po. Dagdagan tayo. Upandan ka no yung ano. Ay, halo. Ay na po. Na. Yan. Merchandiser to Christine area. All Delta merchandiser to Christine area, please. Makapal yan. Nano po, makanan niya po. Marating ko na nung bag po nung buri mo yung kasing tayo ko. Di ko po, ini buri mo yun eh. Tangay palpi dinat. Nga eh, pati din natin. Kasi nag... Babay ka po. May sasay ka pala, mantika. Ayan. Kasi nga kayo. Hindi pang buha ng gel. Abay na po. Oo po, at saka dahil ka pa kanya po, dahil sabon. Ganyan po. Nano yung sabon mo, powder? Kala. Pwede mong itanong sa ano, dito sa Rayan, wala teo po. Iyan. Awa yan na. Kanya, kanya, kulit. Kanya, bibili na. Awa po. Oo, kay po. Downy. Downy. Kanya po. Nawa. Kanya naman yung gel.
Mga latibri na. Yan, atin din maragul po. Yan po, Downy. Nanong ko yung gagamitan mo? Sana. Ganyan po, muntinyo. Bili mo yung matulay. No. Blue. Ah, blue. Wait, Ang blue. tatlo sa amin dito, dito natin sa amin. Nawa. Bakit ka lang yung kain? Epo. Yan, banyang bakal. Lunet ang bingkanta po. Luya king netong pop. Bali. Kaysa mo na kami. 18 yung laman. Hininama pa. Ito makaiwas ka rin. Eko, kain gasta ko. Saan na rocks pa eh? Nagagalit sa rocks. Manaputing malan. Joy. Sasabi ang ano. Panos pinggan po. Panos pinggan po. Ating ko panos pinag. Atin ka ba? Uy, pamangan mo kanyan po yung dagdagan. Na shampoo na. Ay, Palmolive ka yan, no. shampoo mo po yun po. Ayun. Kaya shampoo. Kaysa mo. Bago mangu. Ninong umawag ka kayo Kasi, po. kasi nga ako na ako mabulok pa rin. Na palmolive po. Palmolive yung shampoo mo. Ikaw, oo. Ang wala. Texas Silvini. Nawa. Tingnan maragul po. Sunset kayo po. Kanya po, nang kulay. Yan mo po yung mali sunset kayo yan eh. Buli mo sunset. Palmolive. Ang wala. Kanya po, para mo ulit. Kanya green. Hindi ko na eh. Balik natin. Sa tamang pinagkuhanan. Hitang pamangan para kaya ka po yan dagdagan mo. Tsaka Ne. na mga po, Oh. sa lugar ka na rin yung kuminibot. Nakarin yung kuminibot. Nano ba walang buri mong pamangan po? Tamangan. Ano po ang buri mo? Teka manatama pa mga natin. Kuminibot mo dati. Balis ko po. Ito na po ang point out na balis ko. Balis ko. Kaya yung manilipa. Bawang banayos ko. Pangbawas ka doon. Wah, pinita po nini kong pansit kanto na po. Nawa. Ay nga. Na po. Yan po. Apo. Namburi mo po ito. Na po, inyo. Ay, sa'yo. Angelino Bravo. Inya po. Angelino Bravo. Yan po. Ay, yaman maparasyan po. Bagal na rin mag-try lang. May lumantin po. Ating taxi cam. Pang spaghetti. Pang salad. Pang salad ka na siya. Yan yung Bakit? cell cream. Cell cream, gatas. Mali, ihalo mo kay salad. Pampasko. Po mga doang ay Fruit cocktail. Fruit cocktail po. Kaya mo naman baloy house po. Yan po. Tuloy na ba na siya? Para tamdan din natin. Uli mo na din namin, Arian. Requesting CNC merchandise circuit, receive customer service. Yan. CNC merchandise services, please. Inya po na gatas. King salad. Inya po, pang kain. Pang spaghetti, yan, pasta.
Pada ka, pilan. Kaya. May itong kilo, kasi nagkakita. Pansit po. Alam mo natambi yun kayo, niya po. Kaya malayo. Niya po, matagal na na. Mabuli ka tayo salad eh. O, paano ni matagal? Bangkal mo. Pati. Ay, parewiya mo. Parewiya pala. Metong mo. Kakano gastarol ba? Ano, buri na eh. Kasi, Hita na po. pang manlinin eh. Tapos ako, ba't ang karakal kasalad ko yung Pasko? Hangganin ba yung banok? Kanta po. Napay-less bats. Nya, oh. Sa luluto. Ano flavor yung buri mo? Cha po. Nya po, oh. Yung beef po. Nya po, wala na lang. Oh, kuwan na po nga sila. Nan pamburin po. Dagdagan pitong dilata mo. Wala ka pa mong freezer. Dilata. Ali, oh, dagdagan mo. Kaya mong delato. Corn Corn beef. beef mo, ang pabang maling. Dagdagan. Salmon, Salmon pusit. Salmon ang pumpusit mo. Awa, sige po. Na, kayo na po. Salmon ka no, pampusit. Na, salmon. May malaki. Okay lang. Tangopay. Na, pusit. Tapos ito. Nya po, Okay. pusit. Kasaba. Kasaba yan. Saba po. May saba po. Kay, pusit. Kasaba yung kain. Ligoya po. Wala na, ha? Ligoyo. Sabo. Wala yung kasaba na. Tinina mo po. Halip. Pusit na mo. Tay, salmon na. Sa tea salmon. Ta, mga lati. Anong madagol? Wala. Teacher. Ay, Ta, kayo ng Star Margot. Kita po. Na. Pangating mayong mo, itong alapo. Mayong mo po. Marami naman. Yan. Oh. Ano ba yan po? Mayroon mo, wala. Oo, mayumuin pala eh. Tama may pang mayumo. Lanta naman kaya. Ay, tao, katingin. Di ba nakita sugar? Tayo kakit? One eh. Ebon po, yakabisa. Opo, eh. Marakalik ang kopi mo, kung boy ng kape. Kakapit na nun. Opo, ano ba? Nanay yung mag-guess? Panigan. Mukupandan. Kagaling mo naman palang sali po. Ati na kaya sa kayo na. So, hindi na kakapit mukupandan. Yeah? Wow, kaya kaya sa kayo. Ay, Mita, mukupandan. Tara na. Tuloy na. Tapa namin na lang. Taba, Taba. taba po. Awa po.
Sigurito mo pinagkatawa. O yan yung maralas mong pasali. Po. Na po. Ya po andat kumayo metong. Adwa po. Na. Awo. Kanya po kayo ni Mama Itakin. Na po? Bil- Ay, ko po eh. Ano kung tatanggap ako eh. Kaya po, platos. Hindi Mansanas. Ubas. Kanya po, sitles. Kanya po, sitles na po rin. Okay, di ba? Mas masakit. Ano nga po? Hindi mo rin ubas? Okay. Nagla ko na rin eh. Yung gamit mo ngayon. Luwal mo na yan. Talog ko na yan. Kanyang masama yung bagay. Pero buri mo na, talagang buri mo Jollibee o na. Ipone, nung iya metong muro. Metong mo, tapos mura mo. Sige, hepa mo na papagpag. Awa, sige. Makaduko ka. Bebe. Ako bang nanlaga, kantalbo. Pongasan ne po, pilitongasan. Mas makasigan pang katawan ka rin matoy ta po. Ekna.
Timo kayo ni po malagad kang man. Timo mag-Jollibee. Ito, bata bread ko rin. Yung nga po, Opo. yung lalo dati po. Halina po. Boto balado. Parang boyfriend ko na nakikita. Boyfriend na. Boyfriend mo rin na po. Uy, mula. Lakon ko na ikita yung meto. Malang may ibandigan niya. Yung dati-dati pa rin. Ane, nakin. Anak, sino ako na? Ay, opo. Ane ko. Okay mo po. Kaya ka makatok po. Kanig na dito. Kaya ni po labag. Manisaan kasi lang kung blower. Electric fan po. At yung kung blower lang kung kuryente. Opo. Ay niya po, ingabias mo. Buko pandan niya po. Buri may buko pandan na mo po. Sakto ya sakto. Narawan na yung boyfriend na nga po. Ngayon po, mabibihingi na po kasi. Huwag bebing natin. Opo. Muna na kami po. Salamat. Opo. Basta pala na kayo yung New Year. Awa po. Wow. Pagsalanda ka rin po. Tingwa ko na yung mantang number. Pepakin mo lang din kaya kami po. Takay kontakan ba ko. Wow. Ne po. Wow, wow, wow. Ingat ka po. Parang boyfriend ko. Orayan po, kailang harap. Yung boyfriend mo. Oh, sige. Imingat kayo na. Opo. Kaya na ulit tutuki po. Wow. Sige po. Bakit pwede kang boyfriend pa rin? At yung dala naman. Sige po. Hello po ulit mga kabusog. So ayan, kauli tapa mo po. At may bengi tamo uling etad tayo pa po yung Lola Eli kita Karela. Para akit tayo mo naman po sitwasyon ng tao. Ngayon po sana apasaya miya king kaya kaming gewa na pekanan miya king luwal at penyali miya po sinapan miya po may grocery. Kingwa na po yung burina at bayaran mi po. Sana po maragol lang sahop kaya ita at karan po ating maya pa puso kaya yan. Sana puso pantaya mo rin po yung Lola Eli. Lalo na po wala po kanong kuryente. So, pwede pong puntalan mo naman kay Takarela or pakikita niya po kay Tang Robinson. Karin niya po talaga magstay Lola. Mamali mo siya puro po. 10 a.m. na ning abak ang po kano 3:30. Opo.
available ya ka rin 10 to 3 p.m. po. 10 a.m. to 3 p.m. So, oy tanamu po. Sana po apasaya tayo at apakabsi tayo po sa Lola. Anya po kabusog. Pero kauli mi po. Danong pa na kami. O siya po. Kaya na po tutuking video. Bye-bye po.